Hi guys! So for today's video ay sasaguton ta ang mga pangutana siya di. So habang nagre-ready pa eskwelahan ay i-istorya ko sa iyo kung paano nga ba mag-vlog or maging content creator. Based po lainis ang akong experience. Una po ay mag-ipon ka ng lakas ng loob. Dahil kapag nakagawa ka na ng video, doon na magsisimula ang lahat. Ano ba ang gagawin mong mga video? Dapat po pag-isipan nyo ng mabuti para gumana siya. At kapag nakagawa ka na ng video ay dapat po yung nakaka-relate yung mga manonood mo. Halimbawa, sino ba ang target sa video mo? Mga bata ba? Mga tatay or nanay? Ako kasi yung target ko ay nanay at bata. Nasa inyo po yun kung ano ang gusto nyo. Pag wala kang maisip, humingi ka ng tulong sa mga kaibigan mo, ganon. Halimbawa po, kuya at ate, gusto mong mag-vlog sa mga pagkain or gusto mong mag-vlog sa mga lugar. Depende po yun sa gusto mo. At syempre, dapat marunong ka mag-video ng sarili mo. Tulad yan, babalikan mo ang cellphone mo pagkatapos mong maglakad. Marami pong mga waraynon nga vlogger at doon mo mapapansin na meron silang mga kanya-kanyang content kung saan sila nakikilala sa kanilang mga video. At pinakahuli po ay pasensya dahil hindi po lahat ng video mo ay agad-agad na makikilala dahil dadaan ka talaga sa proseso. Tulad ako, nagtagal din po bago mapansin. Kaya dapat marunong kang maghintay. At sunod po, paano nga ba dumami ang followers? Ito na ang mahirap na parte. Katigha! Okay, Leton. So ito na nga. Nagsimula po ako na 2 lang ang follower ko. Yun ay mga kaibigan ko lang. Pero wag ka. Ang mga account nila ay hindi lang isa, kundi 2. Kaya dagdag na din yun. Dahil kahit kunti lang ang kaibigan mo, madami ka namang classmate. At syempre, hindi naman sila lahat kaklose mo. Pero mayroon kang kaibigan na close sila. Kaya pwede nilang sabihin sa kanila na i-follow ka. Dahil mga ate at kuya, kapag magsimula kang mag-vlog, kailangan mo ang suporta nila. Sila yung magko-comment at mag-share ng video mo. Ganon po ang ginawa ko. Tinanong ko sila, kapag ba mag-video ako at mag-vlog, susuportahan nyo ko? At boom! Doon nila sinabi sa akin na oo. At sila daw ang bahala sa mga share at sa mga likes. Kaya naman sinimulan ko ng mag-vlog. At totoo naman talaga dahil tumutulong sila sa pag-video. At kapag nag-post na ako, ay tumutulong sila sa mga likes at comments. Dahil kapag baguhan ka pa lang, kailangan mo talaga ng suporta para magpatuloy. Yun lang. Sana po nakatulong. Salamat sa panonood. Bye-bye!